the mall sa may bowling center. And kakatapos lang namin kumain. So, kakatapos lang namin kumain kami sa dance. Bata. Hi guys. Hey guys. We're home and hindi na ako nakapag-vlog kanina. Pero after nung clip na pinakita ko sa inyo sa mall, dun sa bowling center, then umuwi na din kami. Nauna na kami umuwi sa mga kasama namin kasi nga may dinaanan pa kami. And bumili kami ng mga essentials ni Prime, like diaper niya and wipes, sabon. So ito papakita ko sa inyo. Bumili kami ng kanyang diaper. Yan pa din yung gamit ni baby. Pampers, baby dry, XL. 700 plus yata. And then, itong nakikita nyong walis na yan. Binili ko din siya. Kasi ayoko ng walis tambo. Naglalagis-lagas. So, bumili ako ng ganito. And then, bumili din ako ng wipes ni Prime. Ay, ito pala. Mamaya na. Bumili ako na sabon ko from Rix, yung Glow Bar. Ito yung ginagamit kong sabon. Yan. Meron na tong net. So, ayan. Glow Bar. It's for 200 pesos. Prime, what are you doing? And then, I bought Baby Prime wipes. Siya, dalawang Nursey. Kasi ubos na yung wipes niya.
So, ayan. Wipes ni Prime. Mabango to. Itong violet. And I got shampoo and keratin. So, we have Dove and we have the keratin hair treatment for me naman kasi kailangan ko i-maintain yung sa hair ko. Kasi before, shampoo lang ako, naging frizzy ng hair ko. So, pinaayos ko. So, ayun. I say bye to them. Bye, everyone! Yun lang yung mga binili namin. And, ayun, thank you so much sa pagsama sa vlog na to. Very simple lang yung vlog. Actually, late ko na naalala na i-vlog siya kasi pag super na-enjoy mo yung mga pangyayari, hindi mo na naiisipan na i-vlog yun. Thank you for watching and see you on the next vlog. Don't forget to subscribe to our channel. Follow me on my social media accounts and follow our shop at Prime Beauty PH on Facebook and Instagram. And see you on the next vlog. Bye, everyone! Uy! Madudulas ka dyan! Hehehe